Hello guys, good morning. Tinanggalan na po namin ang forma kahapon. Hindi lang kami nakapag-video. Ayun na po, overrun. Natanggalan na po yan ang forma. Ayun po. Dito po sa loob. Mamaya po, mag-ukay dito sa sintalan. May sintalan na po yung wall sa harapan. Ayun po. Tapos yung nagtatanong pala, ba't di nagpapakita yung nagkakamera? Ito na po siya. Tatay ni BICOLANA girl. Ito po. Nakita nyo na po. Hindi po nagpapakita. Tapos nag-okay na po sila dito. Nadaanan po yung basura. Ang lalim. Baka abuti ng 6 feet ang lalim eh. Hindi po sila, nagukay sila. Pero di ba maligyan eh? Hindi po, ang buka. Hindi mo na. Hari. Ayan po, basurahan po. Basurahan po. Ito yung basura. Siyempre daw po yung nadaanan yung basura ng poste. Malalim yung ukay. Ano mo ganyan ulit? Maligyan. Iya pa alaway. Ha? Nadaanan daw po yung poste. Ano daw yun? Swerte. Swerte kasi malalim yung pundasyon. Hari. Hindi mo ganyan. Alawi ko na sa 3 metros. Kasi media. Muli sa preso. Okay sila. Punta mo na po kabayan. Bibili ako ng pang-ulam. Kangi pa lang, wala pa mo para magkabuti ano? Hindi mo pa basa isang binarata na rapo. Ang kutokan sa ito no. Gilit lang. Guys, good morning. Nagukay na tayo guys. Ayun na guys, oh. Ukayan na natin guys.
Hello guys, ayan o. Nagukay sila o. Ay, malaki daw na bato. Kaya tama na yung kataas. Siguro mga 3 feet man yung taas. Malaking bato. Ayan o. Siguro pangatlong ukay yan. Pangatlong ukay. Itong isa hindi pa tapos. Malalim to. Basura pa yung ilalim. Malalim to yan. Dito naman tayo sa kabila. No, kaya na maya maya. Lalagyan ito ng bato. Ayan. No, kaya na. Kaya maya lalagyan natin ng bato para makapundasyon na. At adobo lang muna tayo. Pang-ulam ng tanghali. Adobo lang. Manok. Guys, manok adobo. Luluto muna tayo. Guys, kain na kami guys. Adobo guys, tsaka kinilaw na dilis na puti. Sa Bicol silag, ewan ko lang sa Tagalog kung ano tong dilis na puti. Tikman nga natin guys kung masarap. Harap guys. May pulang itlog. Kaya tayo. Hello guys, good afternoon guys. Nabakalan ko na po guys yung asintalan dito. Bubuhos kayo mamaya ng pundasyon ng sintada. Ito. Bakalan ko na po. Buhusan namin maya maya. Paghahalo pa. Doon naman po tayo video vlog para aral na. Dito naman tayo guys, kabila guys. Napatayo na nila yung dalawang poste. Baka mabusan din mamaya. Baka lang po, hindi ko pa alam mabusan. Ayan po. Mabusan daw po yung pundasyon. Para may pormahan bukas. Kahit naiwan mo na to, malalim pang ukay nito eh. Basura pa. Malambot yung lupa, puro basura. Malalim na yan. Ito lang munang dalawa. Busan daw mamaya. Tinatali na. Sa gitna yun, saka yung isa sa dulo. Napatayo na. Tinatali guys. Hirap guys, puro ugat. Kaya di makahukay ng malaki. Alam mo rin. Alam mo. Patay guys, alam mo rin. Oh. Tinalo. Grabe ang init dito guys. Lakas ng init guys. Oh.
Kaya daw ang tigsaro ano? Hindi na narami. Duman. Bali makaangat dyan. Makapantay dyan ang buhos. Oh. Harap baba mo mga nagarigi. Uy, kayo pa na oh. Di no, itong talagod dyan. Kung sobra-sobra, dumana. Na, dyan, kung pagkakamatap. Sa duwang sako. Ito kung sumupula dito man. Ito. Yes, okay na yung guys, tali na. Maghahalo na sila. Kasi niya pagsangli, kung pado mo. Yan, si Richard na Pero si Mensa dyan, masagayaw. sinayos na Richard yung buhangin. Prepare na po. Prepare na.
guys, minukos-ukos na nila guys. Minukos guys. Ayan guys. Barya. Panganonoso yan. Barya. Una ka to ano? Pinidalo mo di ba? Buhay ba? Nalubat guys, palit tayo ng battery. Lalo. Tinapos ng isa. Tulog lang, tabi naman.
Okay na itong dalawang poste guys. Dalawa. Ito naman sa loob. Ito na guys. Binubusan. Para may asindalan tayo bukas. Poste. Nakul pa? Ora diyan panawan dikit. Okay guys, puno na guys. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Hapon na, lasing ko na. Shout out pala guys kay Kuya Nolay, Kuya Tacho,
Sa Tangkeng Paway guys. Shout out. Sa mga engine ko yan ulit. Bye-bye. Ayan guys, nagbabay agad sa inyo si Papa. Nandito pa ako. Char! Kakarating ko lang guys. Ayan. So yun, dahil nagbabay na si Papa, hindi ko alam kung anong laman itong mga videos niya. Siguro ito nga, yung paghukay ng dalawa dyan. Ayan. Tatlo. Poste. Ala Papa! Pinantay mo rigde. Nata, kala ko to ang papantayo na sunod dun sa kwarto nindo. Sige. Kasi guys, wait lang, pakita ko sa inyo. Imbis ko taarano para rehas ang sukol. Imbis parehas ang sukol. Man yan, ini kwarto. Sige. Kasi guys, yung poste sa kwarto nila Papa, eto malaki, ayan, hanggang dyan. Tapos ito kasi papalitan din to, gaganon papunta dyan dito sa pinantay na ni Papa dito. Gagawin na lang dito ang hagdan papunta sa taas. So yun guys, hindi na po to sponsored kasi nga po ang bala ko po talaga kasi magpaayos ng bahay, pero nagpatulong lang ako, parang suporta ba ganon sa sponsor, ganyan. And then nag-sponsor din sila, meron na tayong budget, ganyan. Pero yung mga ginagamit ko, yung iba is sarili ko pong pera yan. Yung sahod po natin. Yun po. Tapos yun nga, pag sinasabi ko naman sa inyo kapag merong sponsor na dumarating, ganyan, galing sa sponsor, sinasabi ko naman sa inyo. Pero pag wala pong sponsor, ganyan, sarili ko pong pera. So, hindi po to lahat sponsor, guys. Yung inipon ko po to galing po sa sweldo natin. Ayan, dahil po sa mga palipad nyo pa rin. Ayan, thank you so much po. Yan, sa panonood ninyo. Galing pa rin sa inyo. Pero galing din sa natin, sa hirap. Ganyan. Tsaka sa inyo din. Siyempre dahil nag-vlog tayo, ganyan. So, yan. So yan, yung sponsor natin dito, si Tito Joe. Yes, may nagawa na akong isasend ko na lang sa kanya. Tapos si Tito Jojo po, may binigay din noon na 20k nung nandun ako sa sa Balatan. Tsaka may nabigay din po si Kuya Bruce, tsaka si Kuya Ruben, tig 5k po. So yun, so yung nabigay ni Tito Joe nasa po, nasa 116 po. Ay, ba? Wait lang. 116 po yung nabigay. Ayan, shoutout po kila Tito Joe, kila Tito Jojo, Kuya Jojo, ayan, kay Kuya Bruce, kay Kuya Ruben. So yan, shoutout po sa inyong lahat, pati po sa mga viewers natin. So, ayan. Saka ko na ibibigay yung buong details, ganyan. Sinabi ko lang yung parang naalala ko ganyan. So, ayan. Yan muna for today's video, guys. Bye-bye. Love you all.